also press this bell icon. I begin to chicken biryani. Gusto natin siya. This is 350 pesos. Grabe yung ano. Grabe yung rice. Talagang malaki na itlak. Then check the vegetable. Fresh na fresh. Ano to? Egg. So itlog. Okay. Then this one is yogurt. Kailangan ko pala to. Lemon. Okay. Little bit of yogurt. Is chicken butter paneer. Biryani yan. Hindi ba si biryani? Malasa pag may yogurt. Medyo masin. Pero masarap. Ano yung chili po? Natin ang carrots, chicken, tsaka yung rice. Yung carrot niya hilaw. Opo, ibig sabihin po is Lumapan. mild or spicy or mixed. Next, try natin itong roti. 40 pesos per piece yung roti. This is butter roti. Tatamad ako magkamay. Then, chicken butter paneer. So pag nakakamay ka, pupunutin mo itong roti, sasaw-saw mo dun sa sauce o sa paneer. Medyo social tayo ngayon. Nakakutsara pinito tayo. Okay.
Ito talaga gusto ko dito eh. Yung roti tsaka yung paneer. Sobrang sarap. Mas gusto ko siya kaysa sa ano. Sa biryani. Diba? At meron pa tayong chai tea. Sasawa ko. Titigman ko lang. Bako. Ayan. Ayan tayo guys.